Ni-request ko kanta ni Migo Kulapo mga idol. Kanang pagsubok ang title. Pagsubok. Di, nandito ako. Nandito ako kuno iyang kantahon. Ipaborito man na niya mga idol. Pagsubok din. Ayaw, di ko katiwasan na. Nandito ako. Sige. Suway, sige. Nandito ako. Sige. Pagbigyan lang naman ni Chris TV. Oy, kamaura man siya na iyang nakamuhuan. Awagin tayo mihimuan ni Ingo Piso. Ato na lang tumanan sa gustog yun. Padol rin kamay, wey. Nais malaman. Yate, no? Mani Chris TV, pino kayong tingog si Migo Kulapo. Pino jud no og dulobot yok, mura jud og tingog sa ok-ok. Gigi. Mahiyari bang nagkakanin? Iyat. Hindot ay kata, ha? Ngunit mayroon ka ng ibang minamahal. Ayos kayo, no? Kung kaya ako'y di mo pinapansin. Oh. Ngunit ganun pa man, Nais kong malaman mo. ang puso ko'y ito Para lang sa'yo. Grabe, bugnawa, amigo. Sige, kuros. Dito ako, umiibig sa'yo. kahit na nagdurugo. Grabe. Huwag hindi kinahas itong mga followers, amigo. Kung Sakaling iwanan kanya, huwag ka mag-alala, may mahal sa'yo. Nandito ako. Grabe. Mura sige kang practice na kanta, amigo. Ayos, oh. Madawat ti mong usa ka sakong kuan, amigo. Kining ice. Tanga oy.